Ako po si Arian Aubrey Tulud, 35 years old. Ako po si Renz Charles Tulud, 34 years old. Kami po ang owners ng Zap's Kitchen. Ang Zap's Kitchen ay nagsimula noong taong 2020 and nag-stop siya for a while and then bumalik siya around year 2021. Pinagtulungan po namin na simulan ulit ang Zap's Kitchen dahil nakikita ko na magaling magluto ang asawa ko. Originally, nag-start siya bilang business ng asawa ko. Yung Zap's ay nagmula sa pangalan ng kanyang anak sa pagkabinata. And then, pinagpatuloy lang namin siya nung time na magkasama na kami sa isang bubong. Nagpa-resell lang po ako ng sushi at ako yung gumagawa ng pamusubi. Habang pumapasok po ako as manager sa restaurant ng girlfriend ko, na ngayon ay misis ko na ngayon. Yung Zap's Kitchen, nag-start lang siya dito lang sa bahay namin. Nagpa-renovate ako ng kitchen. Ito kung ano yung nakikita nyo dito sa paligid ko. Until now, ito pa rin yung ginagamit namin. And hopefully naman po in the near future, magkaroon kami ng mas malaking kitchen since ang Zap's po ay medyo lumalaki-laki na siya. Kahit sa tauhan lang po nag-start po kami ng dalawa lang. Kaming dalawang mag-asawa and then kumuha po ako ng dalawang kapitbahay bilang servers po namin. So, 4 lang po kami na nag-start. Ngayon po, masasabi ko na lumalaki at lumalawak na siya dahil meron na po akong mahigit 40 po na mga tauhan. Nagsimula lang po kami sa party trays. Tapos meron po kami mga customers na nagre-request po sa amin na bakit hindi pa kayo mag-cater? So, bilang ako naman po ay malikot ang utak, oo nga, bakit hindi kami mag-catering? Since nandun na rin naman po kami sa food business. Nagsimula po ako bilang isang bangkera. Nagtrabaho ako for 13 years. Sa unang 4 na taon, wala pa po ako negosyo noon. Pero by year 2015, nag-start po ako ng isang printing business. Ako po mismo ang nagpiprint. Ako ang namimili ng mga gagamitin. Ako ang namimili ng mga t-shirt. After na mga 2 taon, nag-shift ako ng business. Nagsimula ako ng isang restaurant. Kasama po yung kapatid ko as my business partner. Bari ang ino-offer po namin doon, milk tea, iced coffee, yung unlimited wings. Pinagsasabay ko pa rin po yung pagpasok ko sa trabaho kahit na po nagnenegosyo ako as full-time and hands-on po doon sa negosyo. Marami po akong mga napagdaan ng puyat, pagod during that time. Kasi ako po talaga mismo ang namimili. Kasama po yung boyfriend ko po noon, which is asawa ko na po siya ngayon. Siya po yung manager po namin doon sa restaurant. Noong nagkaroon ng pandemic, clinose po namin yung restaurant. Pero pinagpatuloy po namin siya as home-based. But at the same time, pinagsabay ko po yung ukay. So habang nagbebenta po ako ng milk tea by delivery, nag-uukay-ukay din po ako. After po ma-lift yung restrictions, humina po yung negosyo po namin nung kapatid ko. So, nag-decide po kami na isara na siya permanently. Ngayon po, nag-focus na ako sa pagtatrabaho ko po bilang isang bangkera. Pero kasi hindi pa rin tumitigil yung isip ko sa pagnenegosyo kasi doon po talaga yung puso ko. So, nag-decide po ako na mag-start kami ng negosyo ng husband ko, which is yun na po yung Zap's Kitchen. For almost 9 years po na pagsabay ng negosyo sa pagtatrabaho, tiniis ko po lahat ng pagod tsaka puyat ko noong time na yun. Hanggang nag-decide na po ako. Recently lang po na nag-resign na ako sa pagtatrabaho dahil nahihirapan na po talaga. Habang nagtatrabaho po ako, nagbibilang ako ng pera, sumasagot ako ng mga kliyente. Although hindi po ito sobrang daling desisyon dahil syempre po stable job. Naging malaking parte naman po yung pagiging banker ko po sa pagsisimula po ng negosyo. Dahil lahat naman po ng ginamit kong pangpuhunan, nagmula po yan doon sa regular job ko po. Dahil po sa mga nakilala ko rin po sa trabaho, lumawak po yung network ko po sa pagnenegosyo. Sa negosyo natin, ano yung mga nirereklamo mo sa akin? Sinasabi ko na. Dati time management, tapos meron ka pang work, alas nagsasabay. Sabado linggo, pahinga mo. Meron ka pang catering, hindi ka na nakapagpahinga. Yung init ng ulo mo, sa akin na nabubunton.
Sa totoo lang, mas maganda po talaga na mag-asawa po ang mag-business partners. Kasi unang-una sa lahat, ang pera nyo po ay iisa lang naman. Kasi kadalasan po, kunwari po, magkaibigan lang sila, nagkakaroon po ng issue sa pera. Since ganito po na iisa lang naman ang pera namin mag-asawa, mas napagkakasunduan po namin yung pagdating sa pagnenegosyo. At saka mas madaling makipag-communicate. Kaya siguro maganda rin yung tandem po namin kasi kung ano yung mga bagay na kaya po niyang gawin, hindi ko siya kaya. Yung mga kaya ko pong gawin, yun naman po yung hindi niya kaya. So, parang nagka-complement lang po talaga din kaming dalawa. Ang mga putahe po na ipinagmamalaki ng Zap's Kitchen ay yung beef in creamy mushroom sauce, yung cordon bleu po, kasi yung cordon bleu po na ina-offer namin, iba po yung sauce na ginagamit. Hindi po ito yung usual sauce po ng mga cordon bleu po. Marami pa po kami mga ibang putahe na masasarap din po, pero sa palagay ko, yung dalawang po na yun po yung pinaka-best sellers po namin. Sa ngayon po, home-based po ang aming kitchen, pero we're planning po na, syempre, with the grace of God, medyo lumalawak na rin po yung aming business. Makalipat po kami, magkaroon kami ng sariling commissary. At saka, siya pa rin naman po yung magiging head cook. But at the same time, we're planning din po na mag-aral po siya ng culinary para madagdagan pa po yung kaalaman niya pagdating po sa pagluluto. Ang payo ko lang sa mga gustong magsimula ng food business tulad po ng sa amin at catering service, unang-una sa lahat, kailangan po malakas ang loob. Yung may tiwala sa gawa, saka tiwala sa sarili. Hindi po kailangan na meron kayo agad na malaking pondo. Magsimula po muna kayo sa maliit. Magsimula kayo mag-offer ng mga party trays tulad po ng ginawa namin. Mga lutong bahay lang po ito. Ngayon po, mas maganda rin po kung passion nyo po talaga ang pagluluto. Hindi po talaga kailangan chef kayo agad. Kasi tulad sa asawa ko, hindi naman po siya chef. Magaling lang po talaga siyang magluto. So, from there, doon po namin naisipan na magsimula kami ng food business. Sa pagbili po ng mga gamit, hindi po kailangan isang baksakan po na marami. Pwedeng paunti-unti, and later on, dagdagan nyo ng dagdagan, paunti-unti din. Sa kitchen naman po, kahit home-based po kayo, pwede po kayong magsimula. Unti-untiin nyo lang po siya. And hindi nyo namamalayan, lumalaki na po siya. At saka dumadami na po yung mga customers na nagtitiwala po sa inyo. Sa lahat po na may gustong mag-order at mag-book sa service namin, I-message nyo lang po kami sa Facebook page po namin, Zap's Kitchen. Anytime, pwede ko po kayong sagutin doon. Ako din po ang sumasagot ng mga inquiries po nila. Meron din po kami sa TikTok at Instagram. Pero mas madali po kaming ma-reach through Facebook. Makikita nyo po doon yung mga services po namin, yung mga previous events po namin, at saka yung mga food po na in-offer po namin.